daan. Oo. Ato sa ilitan. Lain mo daw ng amang. Bakit may kaanggaw ka? Bakit tumoy ka? Itan, si Mike, ulit yung bakit may ka? Hindi ka rin yung May plano siyang kuha na siguro niyang bike. Ha. Na may bike na di parking. ayaw nagpaon. Ayaw pa man na. Di kadina.